Good morning po. Tayo po'y mag aral ng salita ng Diyos. The Gospel of Luke, chapter 10, verses 38 hanggang 42. Si Jesus at ang kanyang mga alagad ay nagpatuloy sa kanilang paglalakbay at pumasok sa isang nayon. Malugod silang tinanggap sa tahanan ni na Marta at ng kapatid niyang si Maria. Naupo ito sa may paanan ng Panginoon upang makinig sa kanyang itinuturo. Si Marta naman ay abalang-abala sa paghahanda kaya lumapit siya kay Jesus at dumaing. Panginoon, baliwala po ba sa inyo na pinababayaan ako ng kapatid kong maghanda ng nag-iisa? Sabihan nga po ninyo siyang tulungan naman ako. Ngunit sinabi ng Panginoon sa kanya, Marta, Marta, nababalisa ka. At abalang-abala sa maraming bagay. Ngunit iisa lamang ang talagang kailangan. Mas mabuti ang pinili ni Maria at ito'y hindi aalisin sa kanya. Ano po ba ang pinakamainam at pinakamabuti para po sa ating buhay spiritual? Kadalasan po ano, tayo na ako confused dahil sa dami po ng ating mga napapakinggan sermon. Pero today I'm going to show you a very basic, simple yet effective approach kung paano po natin ipapamuhay ang ating pung Christian life. At kung mapapansin po ninyo dito, binanggit po ng Panginoong Isus doon po sa verse 42, yung kahalagahan po ng kanyang salita. Sabi po rito, Ngunit isa lamang ang talagang kailangan, mas mabuti ang pilili ni Maria at ito hindi aalisin sa kanya. Kasi po nang bumisita po ang Panginoong Hesus sa bahay po ni Marta at ni Maria, sabi sa verse 39, si Maria po ay naupo sa paanan ng Panginoon upang makinig ng kanyang itinuturo. Alam niyo po ito po ay napakasimpleng paraan, na po, pero kadalasan po ay na-overlook nating mga Kristiyano. Ang sabi nga po sa English Bible, only one thing is needed. Hindi po dalawa, hindi tatlo, kundi ang sabi po dyan, only one thing is needed. At ang sabi po dyan, Mary has chosen what is better and it will not be taken away from her. Kasi nandito po ang sekreto para po tayo maging spiritually, physically, and even Uh, sabihin po natin ang ating soul ay maging productive sa buhay na ito. Kasi nariyan po nakasalalay po ang lahat-lahat sa ating pong buhay, spiritual. Kaya alam niyo po, today sabi nga ng salita ng Diyos, iisa eh, lang ang kailangan talaga natin. Minsan tayo po ay nakukonfuse sa marami nating naririnig eh. Kaya ang sabi ng Panginoon, isang bagay lamang ang mahalaga. Pinili ito ni Maria at ano po yung mahalaga? ang salita ng Diyos. Kaya hindi po aksidente sa Matthew chapter 4, verse 4, sabi ng Panginoon, Man does not live on bread alone, not by bread alone. Ang Christian life po hindi sa pamamagitan ng sarili nating pagsisikap, sarili nating kalakasan, o sa pamamagitan ng pagpapakain lamang natin ng physical nating katawan. Kaya sabi po dyan, mahalagang mahalaga, sabi ng Panginoong Yesus, but from every word that comes from the mouth of God. Yun po ang sikreto. Nagpapatatag sa ating pong buhay. Yung i-build po muna natin yung ating espiritu. Yun po ang mahalaga. No? Tayo po kasi, inaalala natin labis ay yung mga physical natin pangangailangan, no? yung ating uh, Emotional needs at kung ano-ano pang pangangailang binapagkit. Pero at totoo lamang po yung must build your spirit first. At pag ginawa mo yan kapatid, ang sabi ng Biblia, mas magiging matatag ka sa buhay na ito. Kaya ang sikreto po is not by bread alone but from every word that proceeded from the mouth of God. At sa Matthew 11 verse 29 to 30, sabi diyan, Take my yoke pan you and learn from me. Ito po yung ginawa ni Maria. Eh. Siya po'y umupo sa paanan ng Panginoong Jesus. At ang sabi po dyan, For I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls. No? Ang linaw-linaw po. Mapapahinga po yung ating soul, yung ating mind. No po? naapektuhan po yan ng maraming bagay na ginagawa po natin. Kaya kung napansin ko ninyo, si Martha ay na-stress. Bagamat siya ay naglilingkod sa Panginoon, na-stress siya, napagod siya. At maraming kristyano, ganyan ngayon, sasabihin nila, naglilingkod naman ako sa Lord, pero bakit pagod? Napagod ako. Hindi e po ba? Hindi nyo napapansin po yun. Kasi hindi tayo po minsan ah, nagbibigay ng atensyon o nagbibigay pahalaga sa salita ng Diyos. At higit sa lahat ay hindi natin ginagawa na ito ang pangunahin natin sa ating mga buhay. Mas inuuna natin yung paglilingkod kesa yung pakikinig at pag-aaral ng salita ng Diyos. Kaya pansinin niyo po, no? simpleng lesson lamang po pero ang laki pala ng impact sa buhay spiritual natin. Kaya nga po sabi ng Panginoon dyan, sa so Joshua 1.8, tignan na po niya tinak ano, paano po na i-a-apply sa buhay ng tao. No po? Sabi rito, do not let this book of the law depart from your mouth. Meditate on it day and night so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful. Papansin niyo po, no? Ang binabanggit po dyan, anumang activity na gawin mo no? Physically, no? Yan yeah po yan. Patsi din yung spirit, soul, body. Kung ano activity na ng iyong katawan, sabi ng Biblia, you will be prosperous and successful. At inulit po yan sa Psalm chapter 1. Verses 2 and 3, sabi dito, But his delight is in the law of the Lord, and in his law he meditates day and night. He is like a tree planted by streams of water, which yields its fruit in season and whose leaf does not wither whatever he does whatever he does prospers kita po ninyo ang impact po ng word of god sa ating spirit sa ating soul sa ating body napakalaga kaya totoo po sinabi ng panginoong Jesus, one thing is needed at ito, bonus pa po. Ang sabi po sa John 15 verse 7, If you remain in me, and my words remain in you, ask whatever you wish, and it will be done for you. Ang sikreto rin pala sa answered prayer ay ang pananatili natin sa salita ng Diyos. Kaya tularan po natin si Maria. Piliin po natin ang salita ng Diyos. Ito so, si Pastor Jojo. Mapaalala o pagtaluyan tayo ng pagpapala manatili tayo sa kanyang salita. Good morning.